magandang tanghali. Kumikinang na ulo, Diego Bandido. Magandang tanghali. Kumikinang ina. Nicole Yala. Kumusta naman po? Anong favorite mong ulam? Ako favorite. May robot ako naging kausap. alien. Anong favorite mong ulam? Siguro, ano ba? Wala akong particular. Siguro, sabihin natin beef steak. Ay, yan. wow. Or pork steak. Yan, di ba? Mayroon tayong mga kanya-kanya eh. Comfort food. Kailan mo masasabing nakaluluwag-luwag ka na kasi nakakain mo na yung mga paborito mong ulam? Ay, oo. Siyempre, pag nakakapunta ka sa mga restaurant. Yan, di ba na hindi mo na tinitingnan, magkano ba to? Yan. Pero sa inyo, naka-experience ba kayo, feeling ko baka hindi, pero ako na lang, naka-experience kami na feeling namin, kaya namin, pagpasok namin doon, pagtingin sa menu, tara, hindi pa tayo. Uy, hindi, lagi kaya kaming ganon. At alam na, kapag kaganyan, may script na kami. Kung iba-iba yung script na ginagamit namin, it's either, babalik na lang ba tayo kasi yung mga anak natin wala dito? Or ang script namin is, kakakain lang natin ng ganito eh. Ganito pala ulit yung menu dito. Pero sa totoo lang, nakita ko yung spaghetti, 350 mahal. Oy, parang lang nito lang nung after ng ni Rocky, di ba? Doon kami natulog sa Tagaytay. Oo, sa hotel. Pababa, kakain kami. Nag-stop kami doon saan. Tapos pagkita namin, yung bulalo. Hindi, yung dilis lang, yung parang pang breakfast yung lang. ano nga Tawilis? yun? Tawilis, oo. 350. 350? Parang ang mahal. Doon tayo sa kabila dumaan. Diba? So, nagsamgyup na lang kami. Na-enjoy pa namin. Na-enjoy nyo pa. Diba? At walang masama doon. Diba? Walang masama doon. Kasi feeling ko malungkot yung kakainin namin. Tapos 350. Diba? O edi kung samgyup, pero although masarap naman ang tawilis, diba? Depende naman. Kaya lang talagang kung ang budget lang din talaga. Alam mo na, ganyan. E di doon ka na doon sa mas madami. Oo. Magkano yung samgyup na binili nyo? 499 o 399? Parang mga ganon. Yan, konti diba? na lang dadagdag. Konti na lang dadagdag. O only, diba? O marami ka pang pagpilian. Correct, diba? Hindi, pero minsan talaga may mga ganyan tayong mga feeling na masasabi kong medyo nakaluluwag-luwag ako ngayon kapag halimbawa hindi ko natitingnan na okay lang, paninindigan ko to, diba? Hindi ka tumitingin sa presyo, diba? Pero kadalasan nakakalurkay talaga. Talagang ako talaga tatalikod talaga ako pahiyaan akong pahiyaan. Pero minsan, merong mga times na katulad ng one time na kumuha ko ng insurance sa isang kumpanya, papaano, parang ang at stake dito yung pangalan ni Nicole Yala at Love Radio. Kasi parang grabe ka naman. Siguro laki nakita mo di ba? O kaya, ang galing talaga ng Love Radio. Daming pera, mga ganon. Lagi kang nagpo-post. Mga diba? Correct. Baka milyones na yung binabayad sa'yo. Diba? Kano lang naman to? Yun yung mga ganon. Pero, ang hirap. Pero, kinuha ko na lang. Tapos, bahala na sila. Pero, ang bottom line is, mga kabisyo, it's okay to say no. Kasi pagsisisihan mo rin yung in the end Ang ending nun, syempre hindi ko na panindigan yung insurance. One time ko lang siya binayaran na parang, sige, ito na lang yung bayad alang-alang sa pangalan. Diba? Pero sa totoo lang, pwede ka naman talagang tumanggi. Oo, tama. Siguro lang as a people pleaser, ayoko lang talaga ng may masabi. Kasi minsan, kasi may feeling ako may nakasalalay nga na stasyon. Alam mo yung gano'n? Hindi kasi, magaling din kasi kung minsan yung nagbibenta, talagang pinag-aralan din nila Actually, totoo ka dyan. Actually, parang hindi ko alam kung nabudol kami dati, pero matagal na nangyari ito. Parang ganun din, insurance din. So, pero wala masama. I mean, goods yan. Ako mismo, nakagamit kami niyan. Correct. Very good yan. Dinala kami dun sa isang parang office, tapos mabibilib ka kasi baliktad magsulat. Oo, ang galing, diba? Nakaharap sa iyo yung papel, tapos baliktad siya magsulat, tapos
Maayos. Oo, Yung pala trained. hypnotize sila. Trained. So maya-maya, biglang nag-sign ka, papalakpakan na. Oo. May Hindi, picture networking ata. Yun. Hindi. Ay, iba parang pa? insurance din. Ah. So, nung nahimasmasan kaming dalawa mag-asawa, Na-realize nyo, ba't tayo umuo? automatic pa parang ibabawas sa kung may credit card ka, parang gano'n. Sabi ko, And then, plus, yun yung gagawin nila. Oo. Kasi kunyari, kumbaga parang they can't take no for an answer eh. So for example, meron kang credit card, Oo. walang cash out. Oo. I-swipe mo lang, parang oo. ganun. Tapos ending, bigyan ka nila ng payo. Oo, di ba? Totoo. Ako nakamarami na akong ganyan. Meron pang yun, networking. Tapos alam ko naman sa sandamukal yung nauwi kong juice. Ano naman gagawin ko dito? In the first place, hindi kami nag-juice. Kilala mo, naalala mo. Ang mahal nun, Jay. Oo, naalala ko yun. 50K. Ang mahal nun. Na-realize ko sa sarili. Na yun na lang, ang iniisip ko na lang. Kasi usually kaya ka rin naman nag-oo dahil sa utang na loob. O kaya dahil ayaw mo mapahiya, ganon. Pero it's okay to say no. Correct, oo. I mean, bahala na lang siya kung meron siya sasabihin hindi maganda tungkol Oo. sa'yo. Pero kung ito naman yung dahilan kung ba't hindi makapag-tuition yung anak mo. Meron pa. Ganyan din. Nung time na yon hindi pa kami nagkakaanak. So kami ni Ren, parang ginagawa lang din naman namin yung advice ng lahat na, ito yung dapat inumin, ito yung dapat na ito yung dapat na tirahin, mga ganon. So ang binenta sa amin, ano ba yun? Basta siya, parang ugat-ugat eh. Parang kalimutan ko na. Mga ginseng. Oo, yeah, ginseng! Ginseng! Tapos, katulad nga na sabi mo, di ba? Nila parang, inaral nila. Oo. Alam nila kung papaano. Talagang convinced kami. Oo. Na basta ganun din yung wala rin kaming cash noon, credit card lang meron. Na-swipe namin, anong pagka-uwi namin, may dala-dala kaming ginseng na anong gagawin natin dito? Although, in fair naman, helpful naman yun. Yes, of course, ang ginseng talaga. Oo, ginseng naman talaga. Ang daming mga gamot na Pero ibig sabihin, yung on an ordinary day, di kami dyan. I mean, ang gagawin na lang namin, tira lang ng tira kasi mag-ginseng. Hindi ko alam, di ba? Pero mapapa-oo ka na lang din talaga. Oo. Ganon. Pero as I said, it's okay to say no. Oo, dapat, yun ang problema natin kung minsan eh. Yung mas, nahihiya tayong yung status natin gusto natin i-maintain. Dahil wala silang masabi. Correct, ganyan. ayan, Oo, marami akong mga ganyan. Pero kapag ka talagang kagipitan na, bahala ka mag-isip ng gusto mong isipin. Kaya lang, nakasalalay dito yung pambayad namin ng kuryente. May juice nga ako, wala naman kaming kuryente. Pero naalala ko nga na early days ng tambalan kayo ni Chris. Isa kayo sa mga target ng mga Oo, target. nagbibenta ng insurance. Ng lahat ng klase. Meron pa nga one time na alam to ng mga tambalanista namin na inimpluwensyahan ko si Chuper, yung pagka pinatak mo yung pagpapatak lang sa tubig tas lalakas ka. Sabi ni Chris, siguro hindi rin makatanggi sa akin. Kinuha na lang din. Kasi pa-convince pa talaga. Tingnan mo to partner. Kapag nung una kasi, nung uminom siya ng regular na water, hindi niya nabuhat yung kasama niya. Tapos, nung 3 patak lang, nabuhat niya yung kasama niya. Yung kasama, yung nagbebenta, siya petit, maliit, patpatin, ganon. Ang kailangan niyang buhatin, malaki. Mga tipong, hindi naman kasi laki na asawa ko, pero malaki. Yung hindi mo mabubuhat. Pero nabuhat niya 3 patak lang, di ba? Nakakaloka. Pero hindi naman natin dinidisregard yun. I mean, if the products are actually like that and they can do powers, ba't naman hindi, di ba? Kaya lang, syempre una sa lahat, kaya ba ng budget mo? Yan, Pangalawa, pinag-isipan mo ba ng maigi yan? Sa maalala mo, mga magkano yung benta sa inyo? Basta medyo 5 digits din talaga. Yung Christopher uminom. Uminom din. Tapos lalakas, di ba? Nung time kasi na yun, Diego,
sunod-sunod yung ano namin, yung garalgal ng lalamunan. Siguro kasi sunod-sunod din yung hosting namin noon. Yun lang naman yung dahilan noon. So, syempre, perfect target talaga kami. Nakakagaling to ng lalamunan. Hindi, syempre, kami naman, ako bilang, ito naman yung bread and butter ko. So, syempre, kailangan kong pangalagaan. Tapos bilang, para hindi na rin din mapahiya yung nag-effort. Minsan pa, ako nadadala pa ako sa ganyan, galing pa sa malayong lugar. Ganon. Meron pati yung parang... Ang dami mong ang dami mong kwento. Hindi, yung parang tapa na... Oo, tapang kabayo. Favorite talaga naming kwento yun. Tapang kabayo na hindi naman namin sure in the first place, tapang kabayo ba to? Kasi nakabalot na sa nakabalot na sa dyaryo. Tapos ang kapalit daw, Myna Bird. May dala talaga akong cage. Kasi sabi niya, dadalhin niya na yung Myna Bird. At nag-research pa ako tungkol sa Myna Bird. Basta yung taong yun, benta siya ng benta ng tapang kabayo. Tapos ang ending daw, basta pag, may free na Myna Bird. Ano nangyari sa bird? Wala. Excited ka na may cage ka May cage akong dala. Alam mo, nakakaloka talaga. So, kailangan po talaga tayo maging wais. Yeah. Kasi kung tayo po ay naloloko ng ganyan, ibig sabihin, hindi pa tayo natututo in the past. Diba? Yun lang naman yun eh. Yung mga experiences kasi natin, nagagamit natin, doon ka nagmamature din. Yan, diba? At paulit itong mangyayari sa'yo. Habang hindi mo natututunan yung lesson. So hanggang sa dulo, alam mo yun, nasa scam pa rin. Kasi nga, hindi ko natututunan yung lesson na wag akong basta-bastang maging maawain. O kaya wag akong paniwalain. Dapat funny lang ako, hindi funny-walain. Funny-walain ako. Magagaling na kasi yung mga scammer ngayon, pinoprofile ka na. Correct. Sa pamamagitan ng social media. Alam niya na kagad kung anong mga trip mo. Anong gusto mo, anong books ang lagi mong kasi pinopost mo palagi, mapoprofile ka na eh. Correct. Ako, Jegs, kapag sinabihan lang ako na parang ang puti-puti-puti mo, ay naku, sabi ko sa'yo. Benta agad yan. Bibili ka. Kapag sinabihan ako, ang puti-puti mo, kinis-kinis mo ngayon, ano bang skincare mo? Diyan mga ganon? Ay, sinasabi ko sa'yo, ano man binibenta niya, binibili ko. At patuloy na mangyayari sa'yo yan na hindi ka mag-iisip kung again, hindi mo nakukuha yung lesson. Correct. Diba? And sila din naman actually, sa totoo lang, hopefully, diba, hindi naman po kayo nang sa scam. Nagbebenta lang talaga. Tama. Strategy lang naman talaga. Correct. Marketing strategy. Wala namang masama doon. Diba? Pero huwag niyo naman sabihin na magkakaroon ng power. Oo. Kasi sa 3 patak, magkaka-powers ka. Diba? Huwag naman ganon. Kasi yun is malayo sa katotohanan. Malayo sa katotohanan. At ayaw natin nun. Ayan. O siya, sana naman maging bongga po ang inyong buong maghapon. Muli kasama po ninyo. Siyempre, ako po ang kumikinang naulo, Diego Bandido. Pag may buhok, hindi po ako yan. At ako naman ang kumikinang ina mo na si Nicole Yala na nagsasabing kapag hinabol ka ng crush mo, bagalan mo! Para malandi. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!